Hello mga bay, kumusta? Maramag naglabo na ning ato ang kamera. Maayong hapon diya sa Pilipinas. Oh, sa Pilipinas. Naanam day ko sa Pilipinas. May hapon diya sa Middle East. O may gabi diri sa Pilipinas, alas 10 na karon diri sa Pilipinas. Mabay pag-abot na mo. Og mga omi, asa nga utan ganini tiya? Limot mo po. Chapsuy day tuyo. Sino Ben? Oh, dirayo. Na ako'y kailaw litaw ni. Yung mga ano? Kasaman mo doon? Oh. Ara, mga chapchoy mga bay. Then, ami lechon from Andox. Mga on tanin nyo. Layo man ni. Mapay pag-abot taon na mo karon kay traffic guys sa nga tanan. Bigay, Pilipinas, liwag. Hindi, iyan, dahil buka diri. Kaya gano? Magkaya ka na iyo. Hi. Tiya. Yes. Ako ang tiyo, ang habutan kaayo. Ug ako ang ayaan. Sila'y nagsundo na ko. Oh, hi puting Pinoy. Mga lami kayo ang kanon bay, tapul. Tapul ang luto. Diyos ko. Karon motuon ako nga nanay ko sa Pilipinas kay. Ana ko sa balay sa ako ang ayaan. Ngaon ta ninyo. Salamat sa tanang mga prayers, sa inyong mga comments, likes and shares, loves and everything. Thank you so much. Diliyo. Paibog sa utan. Ngaon ta mga bay, gutom na jud kayo. Sige, lababoy mo hindi. Kayo na ay, paibog ta sa kuan be. Ano ba yung baboy doon? Ay, sinugbang baboy, mga bay. Sorry kayo ninyo diya ha, sa mga kaog baboy. Na sinugbang baboy o. From Andox to. Diba? Ugma kami magkuhan. Tuloto. Lami sa uyap. Narambulan mga bay. Ang bulad nga lukoy. Ang sani? Salinas dahil nga bulad. Dinay uyap nga daghang kay sili. Ngaon ta. Napa dyan kuan? Sige na ni. Tingnan ko ang nagot. Siya ba din nagkatuman nagdagpo kayo ng mga babi. Singan sa bukid. Tanong ng mga probinsya. Palaw. Hindi palaw? Oh? Ngaon ka. Kadua raming iserban sa kuan. Plano. Yang puro span, ang saron, ako sa pagkaon. Gutom na. Gutom. Mayo rabi among pagbiyahe, pero adto sa tunga-tunga mi. Ibaong kayo, ga untol-untol dyan. Tunga-tunga mi sa kuwan ba? Sa biyahe. May sabihin nyo ito, maramat lang. Untol, bato-bato siguro ang kuwan. Taas. Hindi nga, ato pa. Kawanangan, clouds. Anak kayo, okay. Kuan man mi, naman mi sa ikog naglingkod. Kuan mi sa, akong bangko to sa ikog. Magdalaw kayo mo. Oh. Ang mga tao dili mga bay, puros kinamot. Oh, kung yun ano, kinamot. Mayan, kinamot. Kamayan kami oh. Ako, Kinamot mi dito tanan, wala eh. Arte-arte. Wala kami kutsara. Daghan, nakaihugasan tiyo, kung sa harap pa. Ano tayo lagi tiyo? Di, mga kutsang iwan. Kahit ganyan panit ya. si Manding Dadaan eh. Diyan. Ano sa mas mama? Balik siya dito ng mga luto, saka buong manok na hilaw. Ayan, luto. May ni pa ito buong manok ng hilang ang katuwan ng luto. So amon to pagluto niya. Ano? Bugo?
Dito na lang palita kay para kauno ninyo ko dayon. Ano dito luto? Ang rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisenang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, Bakit pag-abot naman doon, dito rin na misa. ko sa mga bata. Kaon dayon. Buin mo. Hindi na diri, hapon pa dito. Alas 5 dito. Alas 5 sa hapon. 5 hours. Alas 5 pa ron? Sa hapon. May mga trabaho pa yung mga kasama mo. Hindi pa na. Oo. Kaya pag sa bago, lugar sila karon, kaya pag mga kanito. Ano siya, makuha na. Kami dito, mapapagmamap. Marami na nag-like. Nag-like ko. Ay, out na yun. Ha? Shout out ka diya. Si Inday Kapkap man eh, kailan man ay mawala sila. Daghan naglagay, Inday Kapkap man eh siya. Wala kailan ako yun. Inday Alam Kapkap mo, yan. ganggang hindi kapkap. Ay, kita ko sa FB. Shout out ba? Shout out. Yun ka na, salamat. Marami yan. Like. Kaon sa ako, kadto lang. Ano niya? Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. Nakaabot yun nga, safe ni tanan. Nga na siya, sagit gani ha. Pag-uwan, pag hindi, pag untol-untol ba? Pag Pilipinas, pinakpakay ni taman. Pagkalo, 24 hours sa taas. Di man yo. Ha? Alas 10, nigigan namin sa balay. Adi, Bali, pagsakay sa Alas 2, Tapos 2:15 ng kadlaon. Kadlaon. Ganun lang, kadlaon. Kanina taglaon. O, Alas 2:15. dumating kahapon. 2, 3, 4, 5, 6, Naabot, alas 4:15. Alas 4:15 naabot. 12, 1, 2, 3. What, hindi ko na-delay. Nga, alas 7 na mo naabot. Ng gahi mo ginaabot. Halos ano, di halos ano. Pero nakagawas ko yo, 6:30 na. Oo nga. Nakagawas ko dito sa Sa ano arrival. ba? Sa aeroplano ba? Kung doon ang katagal. Oo, sa aeroplano. Dulo ko lang 20 hours. Oh, nitugpag yun siya dito sa diya sa naiya, alas 4:15. Tatlong oras na lang, parang kainip na eh. Niya, lugay ka nakagawas. Dahil nagbuan pa sa mga bagay, linya pa pagkat sa asa. Hindi ko mo kasi ako Ang nag-start among passport. para masiguro kung Selfie pa. Check talaga. Check man to. Lami lagi ni bukasa, dili man. bahay. Hindi na ako Tapol. trabaho. Or imo ka nang gisaguran ng tapol. Kailangan ko Dili gisaguran ng tapol. Diya. sisigurado ako may mga bagay na ilalaban sa akin rin. Naipay na itong inyong mga viewer dito na Inday Kapkap. Naon ka. Ubos pa ko mga bay kay Tularo ka. sugod kahapon. Ah. Alas 7:30 sa buntag mata na ko. Andot karon gamata pa ko. Ala, Ginoo. Kasi yung process, Bila na ko karon gamata. hindi nila pwede Nagpiyong kagabi eh. Piyong din ko. Wa iya makatog bisa 10 minutos na lang. Lahi man akong bati ano ako to sa ibang. Lahi na ako iba. Okay, lagi ko yan. Yan nga ako kasabot. Ano, magmalibang. Huwag ka mag- Nagtakilit ko ana, nagtipong ko kay nagbuha na ko sa akong higaan kay gilabhanan ako. Pero wala na bunin si Bunmun. Din. Di, kupitong na ko dito. Ipundahan na ako bago ang ulan dayon. Naghapinan mo ka itong nipis. Isa to sa nung tutulog. Huwag yung ko kato. Hindi, hindi mo ganyan. Tulog. Antok ka ron. Umutang iyan siya gabi po na kong mata. Ganda din ako sa mabyan eh. Chapsoy, akong ibanatan. Huwag ang sinugbang kuan. Ribs. Ano sa may siya? Ribs or? Limpo. Limpo. Liempo yan. Limpo di eh. Liempo, di limpo. Limpyo. Liempo. Liempo. Oo. Nga, sabi mo limpyo. Limpyo. Sabi ni kuan ni Kumiya. Limpyo. Tanaw na si Bibi.
Ibibi. I also take Minsan. Centrum Advance para healthy ang heart at buong katawan. Centrum Advance. Smell fresh, like Boga Pawis. Ang chapsoy, bago din, halo hindi atay. Pwede sa batay. Okay, sa baboy at sa manok. Dito magluto kung manong unod. Okay ra. Bayaw like kung una-una, unsa gyud ngalan ani gulayan ni? Chapsoy dito. Chapsoy. Cauliflower man. Hasas tiyo, nalimot sa nga utana. Kung sige ni utana yo. Nahula pa siya. Chapsoy dito. Hindi, yung ano, Gulay. cauliflower. Di ba cauliflower siya? Broccoli, Broccoli. cauliflower, Broccoli. beans. Ang sapsoy, kompleto yun. Kaso, mahalo ng atay. Mahalo-halo. Tulog, busog. Gusto ng kaon tiya, og manak mo uban kay matulog ra bata. Double Dutch. And nutty pistachio and cashew. Movie time. Also available in 2-in-1. Hindi ka na dito. Ako na mahala yan. Kaya siya jawab. Hindi, ang dami pa. Busog pa kayo, bahidaw na ko nimo. Bitpiti yung kama mo. Yung tinambak mo nga. Ugma, mo maghilo. Kilit. Igda na gid. Mga bay, mapahilot ko. Pande mga joint. Kaya ay number one choice, milk is distilled. Katong nagpamasas ta sa una, usa to ka oras. Wala ra no. Magkajit ang juga ito. 15 minutes. Hindi pwede on ang wata ini. Pwede ni duha ka oras na to. May buwa ko ka to eh. Hindi man sila kanang susukain mo hilot, mild dahil ano. Hindi, nasa iyo naman yung sabihin mo. Pwedeng hard. Hindi ko alam. Pwede mong sabihin. Pwede mo siya sabihin. Yung party na yan, pwedeng hard. Anuhan mo, yung tigasan mo pag ganun. Dito kay wala, sige macho. Pwede mo siya sabihin. Yung nagkapa sa iyo, yung pwedeng lakasan ng gasyon. Pwede naman mag-request ba? Pwede. Amo kanino. Kasi sila, nag-antay lang sila na mayroon kang i-request. Kasi akala nila Nga, first time pa man po na ito ng pamasok ko. Mga onta ninyo. Ibanatan ako ang chapsoy, uyap, ug ang liempo. Ay, naku naman, ihay, hindi pwede yun. Ay, hindi matutuloy ang Gusto mo na sinimawan? Yes. Yung sini mo. Sino mo? Namatay na sa kulit niya. Pero man siya, nagingalo na pala niya. Hindi matayo nga. Habang nag-ano siya, hirapan siya mag-ano. Alam niyo, inom pa siya, inom tubig, nalumos niya. Nalumos. Kasi, Alam mo yung yan na nilari, ganun din nangyari. masama, ito mo ka lang ba maglumos ng ginawa, yung mainom ng tubig. Pa, Si, parang kanin ba? Ganun nangyari. Nalumos. Niya. Nalumos ang iyang puso. Nalumos. Pero meron, sabi daw niya ang tubig nakakabuhay. ano na yun, namatay Nalumos na siya. siya. Sorry? Ano siya namatay? Ano? Inom ng tubig. 11-11. Ah, No. 2011. bakit na pag may ng tubig, bukos ng tubig? Hindi iba naman Ano, naman. apa ko nakalawa, namatay na siya. Birthday ni kuya mo. November 11 si kuya mong birthday. 2011 din. Hindi ko alam mo ito ng kumbira. Mita? Ano din? Ano ito na naman sa anak niya? Atilin mo. Ano yung balay? Hindi ko na dua ka balay ba? Pero nandako si Ron yan. Wala So, ulit. Sama na siya karoon ko lahat tindahan. May paritong ano, mayroong hamburger. Meron doon.
Isa may nagmalit siya. Siya, gawa na sila sa trabaho. Ito hindi lang po tinaan sa kanto. Oo. Ang gusto siya. Nagana kaya ang sasawan ko. Hindi na ako. Bata pa si Android ha, oh. Si ano, ay commission list ba to? Kaya ay ng kaon. Sayaw sa una. Andong. Pilipinas na yun, Pilipinas. Isa man na. Ang bata pa kayo siya. Siya na eh. Bilangkat. Siya yung bilangkat. Busog na kaayo. Tindo, para matantan. Bali itong tuwing ka. Ano mo tubig ko? 50 city. Pesos. Ano, kamahal? Mga bay. 50 city pesos sa airport. Bungo, Rode. Ganyan talaga ang price lang. Kaya nung nagtanong kami sa TUI mo, diba? Dito na tamang yung naato. 50 kapin ang tubig. Sila man ni kalitro. Wala pa. Kung aglitro mo na gani. Kung aglitro ba? 57 daw pa ang tubig niya sa airport. Ano ba ang pangalan yan? Iba. Evian? Ibian. Mahal yan. Kagtuman ang nagsundo ang nagpalit anak. Mahal ang Evian. Idalan mo ko niya ang biko. Kahit dyan sa ano sa... Lami kayo ang biko na di ang taong ka. Ibig ka sa rep. Di na lang. Kahit sa grocery, mahal yan. Evian. Butang sa rep kay Busog ka kayo eh. Busog kayo. Niburot na mga bilbil. Mahal yung Evian tubig. Saan mo yung biko? Lami kayo ang biko eh. Ano po mo? Nagbalik sa biko na yun. Ay, Duha ka bug, ikaw na kung mo siya kay gutom na kayo. Ang kuan, ama lang basurahan ni Tiya. Ilet. Dayon, ang palitan ko niya tubig. Sumintay city daw. Wala. Kumahal na si Tun. Eh mahal kasi, yan Evian. kasi si Inday kap-kap ka nga. Ay, yun. Ano na siya nga? Mahal, ano ito yung pisto? Presyo. Hindi, ibig sabihin ko, yung kaibigan mo, binilhan ka. Lagi, salamat bay ha sa tubig ang sabi ko. May kayo. Di ako yung gas ba matantay No, akong bilbil. No, ako, bukas ka na. Grabe. Di akong bilbil ba matantan. Puro yung gas. Bukas ka na. Bukas, sige. Upo ka na dyan. Unya, asa na yung butang ni mo ba? Hindi, dyan lang mo na yan. Akin na yan mo lang naman. Uy, narang limon. Ay, limon, may kulang ito. Usawan niya eh. Pwede rin gawin. Mana kong inom. Huwag na kayo. Ang mahal. Malingkod ka na diya. Kung lingko, bilbil. Pagtindog na ko, gusto na ko manapog ka, magtindog na ko. Hindi kayo gusto. Secret. Secret kung pila ko to kilo. Ito. Mayroon akong bagong biling kiluhan. Eh? This Ano? one. Lalo? Paghugas ka sa kamot. Babagsak ka. Baka bumagsak ka. Magkilo tayo. Bisa ko kaon, may tulog mo kaadlaw. Tama yung kilo ani, galing blue? Yeah. Nantaw tiyo, di ko eh, maulaw ko tiyo. Awa, di ko! Six-six. Nantaw ko lagi tiyo, maulaw, tapos timbat. Ikaw sa iyo, be. 64 lang ako. Sipon? Wa ko man kamakuan.
Isaba tiya. Tago na ni. Kaya po. Tago ni. 50 ako. Bukat pa ko ni mo tiya. Sure. Plus ka? Sure? Kuntay 8 na tiyo ay. Ito naman tayo ng sinta. 58 kilos mga bay. Hello ninyong tanan. Salamat kaayo. Lechon Andox. Sa Andox. Mr. Andox me. Kang Ronel Acebes. Hello ninyo bay. Kang Nelly Jane The Divas. Kang Chow Alcos Smith. Hello ninyo. Salamat kanyong tanan sa akong mga naila-ila gani ha. Mga sabaan kay mga Bisayang dagko. Sibaan kay sa airport. Langas lang dagway mga nanindag mga sinilas. Tama kay mi gani ha. Ito sa airport. Dayon, salamat kay inyong tanan. Bye Jane Romelin. Hello. Kumusta man mo diha sa Kuwait karon ang mga nasa Kuwait? Kumana mo duty? Kami diri matulog na mi. Puli-puli na taan ko an oras. Happy na. Bye Red Odan ra. Ano sa ta? Basta ka dyan, kasi mas masarap pag nagbasa eh. Nabasa yung pangalan. Nawala. Ako nga nag-like ako sa puro. Red Odanra. Hello na mo ba? Hindi nabasa ang pangalan ko. Wa, di na ako mabasa. Ikarg Iram Utbaga. Hello na mo ba? Pipinas lagi na ini kay electric pa naman. Wanay earth. Electric pa na eh. So, centralized ng aircon doon? Centralize ang aircon dito yo. Dayon, among kwarto na po yung aircon kaugalingon. Hanggang kusina. Hasta ang kusina na aircon. Earthing inita mo dito. Pretty mang inita. Wa aircon, wa na. Bye, Takata, Precioso Shrel. Hello ni mo, bye. Salamat kayo. Oh, diyan ako sa Manila karon. Diri sa Marikina banda. Oh, kita-kits lang ta mga sunod adlaw. Mag-set lang ko og schedule. Magbaklay lang kita gud gikan sa kuan nila kuat. Isa ni. Magkita-kits lang ta, picture and so on and so forth. Ugma basta ugma magpahilot ug ugma. Mo gina akong kuan, akong promise akong kaugalingon. So, salamat kay ninyong tanan. Prince Mac Denver. Diverson, hello nimo bay. Kay ako mga kuha mga bukog na disalign na intawon. So, kinahanglan nga ipalign na nako. Patanggal na ang dis. Bye Grim. Arado Mabatid, hello nimo bay. Kang Wet Ardilio Oknarp. Ganiha, samtang nagbiyahe mi. Nakita na ko ang bus ba nga. Puno kayo. Ang kola Pilipinas nang gidi ay. Kaya ang bus naghang kay gatindog, nagsiksikan ang galingkod. Mana Pilipinas nang gidi ay. Bye Angie Humawan, hello nimo bye. Hello ninyo tanan kay Rachel Adaran. Ada Silvera, hello nimo bye. Ay Chan Chato. Kang Asli, kang Asil P Linem. Kang Asli Joa. Kang Churil Kanama Lantiksi. Hello ni mo bay, salamat kayo sa pa-welcome home. Kang Sarah Yap, hello ni mo bay. Kang Puts Intais, Intisi, Acosta. Aldrin Aranas Lauron, hello. Nanay ko sa Pilipinas. Bay, Jason Bones, hello ni mo bay. Kang sani? Kinsa man tiya? Si Ron Sabuya, taga disa daw mo, nangutana akong ayaan. Asa mo dapit nga kalye. Charot. It's okay. Kang Sophia Ringan, hello nimo. Kang Russell Liguan Pilais. Kang Giola N. Moralde. No, nag-wave na si Uning tiya. Tawagan na to, nagmata pa ni. Aman mo cellphone? Ay, password niyo wala. Tawag sa kusong manghod, nag-chat siya. Man, number ani? Ato po ano? King to. Ito muna. Naan naman kadri, miss ko naman mo. Araw. Nagmata pala ito. King to. Pindutin mo yan, Bre. Pindutin mo yan. Teka, pindutin mo rin to. Tingnan mo doon kung ayan. Sa SIM 2, di ito? Yeah. Smart SIM 2. Yan.
Giring na. Ako may isuo na mga badlungon. Nangutana lagi na sila, wadi ko magtukan nga karong kamaabot. Wadi ko magtukan. Ano, hindi ng bata. Gasa ng kamot. Hello, gang. Kumusta? Oh. Naabot na yung tao. Kuluyan sa Ginoo. Ganiha alas 5. Nakagawas ko sa airport. Kuan na siya. Alas 5:30. Dayon. Ha? Akong lang taon akong ticket subayon ako ugma karon kay lipong-lipong pa akong kuan pilay. Ugma na. Tawagan ra ta ka ugma. Wa pa day mo matuog diha. Usa magkakadadlaw ka magbiyahe na imong kalaki? Nga is dumingag ganang magbiyahe na magkakadadlaw. Kisa may nagpuyo dito? Dudong? Mag-graduate na si Dudong. Sigurado na mag-graduate siya. Ni hapon. Traffic ayo. Kay traffic ayo sa C5. Sa EDSA. Liya uyanib. Anor. Hilo ni mo bay. Kang Luisa Sala. By NN Arbong West. Sorry kay wati ka matubag kay kuan. Kanang usingan ani. Nag-live ko. Nag-live ko gang karon. Oh. Ingna lang sila dito. Nga naanak ko, naabot na ko, mayo ang pagbiyahe. Ay, wa na, sige pa ko giyayo, gipalong naman di ay. Sala ba siya? Salan ba sito, gipalong naman di ay. Hindi. Nagkat talaga yata. Ha? Natawag ka ulit. Nagkakat yun. Di, nag-ingon man gugod nga. Ingna lang sila dito, nga mayo ang akong pagbiyahe, dayon. Kanang nag-live ko. Ingon, siya sige kay ako na yung patyon. Gipatay giday dayon. Wa pa mananghid. Okay. Nagyaw-yaw pa ko, wala na. By Rose Rojas, ka-analiza Monroy, Masyas, Linlin. Asa naman to? Si Linlin nga mong abroad magka to. Ni atras man. Joy Pilar Ramirez. Kung mo ba ka-analiza?